Oregon Honey. Hi guys, good morning po sa ating lahat. So ang video natin ngayon guys, pupuntahan natin si Baby Prince Jaden para po maghatid ng tulong galing po sa ating mga OFW na mga kababayan na walang sawa pong tumutulong sa mga kababayan po natin dito. So, maraming salamat po sa inyong lahat, sa lahat po ng OFW na lagi pong nakasuporta sa mga tinutulungan po natin. Tinutulungan po namin. Maraming salamat po sa inyong lahat at God bless. So ngayon guys, bago tayo tumuloy kila Baby Prince Jaden, kukunin muna natin yung padala ni Ma'am Maria Lourdes. Ayan, maraming salamat po sa kanya sa tulong niya po para Prince Jaden. Ayan ma'am, maraming salamat po. Ayan, sa gusto po mong paabot pa ng tulong para sa kanila, ayan, welcome po kayong lahat. Maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po sa atin. So guys, magandang umaga po sa ating lahat. Yan, nandito na nga po tayo kay Ate Jelina. Tsaka kay, anong ulit pangalan mo kuya? Juni po. Juni. Yan, si Kuya Juni para unang-una makikiramay tayo sa pagkawala ni Baby Prince Jaden, no? Naman tayo siguro nalulungkot, no? Sa nangyari kasi gagawa sana tayo ng paraan para madagdagan yung buhay niya, pero talagang hanggang doon na lang siya, no? So ngayon, Kuya Juni, kumusta na kayo? Ma'am. Ito akong Tagalog. Okay ma'am po. Ano ngayon yung pakiramdam na andito kayo sa sitwasyon na ganito? Anong gusto mo sabihin? Kahit sa anak mo na lang, anong gusto mong sabihin sa anak mo? Bago man lang ilibing yung anak mo, anong gusto mong sabihin sa kanya? Kunyan sa inyo siya ngunyan, sana maging magma siya. Yun lang. Ikaw, Ate Jelina, kumusta ka na? Yun po, masakit pa rin po para sa akin na mawalan ng anak. Hindi ko po matanggap. Napakahirap po matanggap na mawalan, pero hindi na niya po talaga kinaya. Ano pa yung mga kailangan yung bayaran? Sa sa abyog naman lang po. Yung kulang na 5K. Tsaka asikaso naman po itong sa lulubungan niya. So, wala na kayo babayaran sa libingan? Yun na. Sa 5K naman lang po ang kulang. Yan lang po sa Yung 5K na lang yung kailangan. balance po. Kuya, para malaman ng mga viewers natin, ano yung trabaho mo pala? Ano po sa hardware. Ano ginagawa mo sa hardware? Para nagde-deliver. Deliver ng Mga bye-bye po. buhangin. So mga simento, mga bakal. Saan nyo dinadala? Kahit saan po, kung saan, taga saan yung nag-customer po.
Kung sa taga saan yung nag-order, doon yung di-deliver. So magkano naman po yung kinikita nyo doon, kuya? Dahil minsan po 6,000 lampas ta. Por biyahe kaya po. 6,000 yung... Lampas po. Ang sa Sarumbula po ta. Dahil maka-minimum po ta. Por biyahe po. Dahil minimum na. Ito talaga tansad. Pag maluya po ang biyahe, dikit lang. Pero pag makusog po, dako. Yung sabi po ni kuya, umabot daw po ng 6,000 a month yung kinikita niya, pero depende pa rin sa mga deliver kasi by ano po sila, by biyahe, per biyahe po yung sinasahod sahod nila. So ayun, sa 6,000 a month talagang wala kang pampagamot dun eh. Kasi pangkain mo lang yung 6,000 na yun sa loob ng isang buwan. So talagang mahirap para sa kanila na ipagamot yung bata. So, ate, ano yung gusto mong sabihin sa mga viewers natin, sa mga tumutulong sa atin? Unang-una po, nagpapasalamat po ako sa mga tumulong at saka bumigay ng tulong sa baby ko. Sana po marami pa kayong matulungan, hindi lang po kami. Yan po, nagpapasalamat po ako sa inyo. So, nabalitaan ko pala, tanong ko lang, no? May mga riders pala na pumunta dito, ano eh? Na sabi, ipapagamot daw si baby Prince Jaden. So, simula sa umpisa hanggang matapos yung operasyon, ipapagamot siya? Opo. So, ano nangyari? Bakit hindi nangyari yun? Yun nga po, yung maintenance na gamot. Tapos, operahan po siya. Yung duwang operasyon kay Puhan. Ano, i-schedule mo kaya po. I-schedule pag ano po. Mabalik sila, i-schedule. Dahil pa mag-garap. Dahil na po, garoy na po. I-schedule muna nila bago sila pupunta dito para matulungan sa pagpapa-opera. So paano yan, wala na, hindi na ma-operahan yung bata? Pinuntahan kayo dito? Pag tumutulong po sila, isang beses lang po. Isang beses lang? Opo. Paano yung sinabi ba nila na tutulong sila sa pagpapa-opera niya hanggang matapos yung gamutan? Hindi po kasi nalalaman yun kasi hindi po siya na-check-upan nung tumulong sila dito. Na-check-upan po yung na nag-donate na sila ng pera. Tsaka nagpa-schedule pa po sa Naga. Sa Bicol Access po. So anong resulta ng pagpa-schedule nila? Hindi po, may butas yung puso. Tapos kailangan operahan. Sayang, may pagkakataon na po pala sanang maipagamot yung bata, maoperahan. So hindi lang nangyari. Kuya, kung may mga batang katulad nyo na, kasi bata pa naman kayo ilang taong ka na, kuya? Magda-19 po. Magda-19, so napakabata nyo pa, baka mag-asawa, no? Ano yung maipapayo mo sa mga viewers natin na katulad yung maaga nag-asawa? Ikaw, ano yung maipapayo mo sa mga viewers natin na maagang nag-asawa o kaya mag-aasawa pala ng maaga? Sa mga katulad namin, kaya payo ko lang sana huwag kayong mag-anak ng marami kasi mahirap lalo na pag may sakit. Yun lang po. Tsaka family planning lang po yung kailangan. Tama yan, no? Family planning kasi napakahirap yung maraming anak lalo pag hindi natin kayang buhayin. Kawawa naman sila, no? Marami naman yata tayong nakitang maraming anak. So halos hindi nila maalagaan yung mga anak nila. So kawawa talaga. So yan, may padala dito galing sa ating OFW na si Tita Maria Lourdes. Nagpadala siya ng 2,000. At saka galing kay Unanimous. Isa din po siyang OFW. Nagpadala din siya ng 1,000. Bali may 3,000. 89 pesos kayo dito. 1,000, 2,000, 3,000. 89 pesos. Yan, muli po ako nagpapasalamat kay Tita Maria Lourdes. Maraming salamat po. God bless po sa inyo. At sana maraming pang blessing na dumating po sa inyo. Kasi hindi po kayo nakakalimot tumulong po sa mga kababayan po natin dito sa Pilipinas
Yan, sa lahat po ng OFW na walang sawang sumusuporta sa channel ng Uragon na ni. Maraming salamat po sa inyo. Ano pong gusto niyo sabihin? Nagpapasalamat po ako sa nagbigay ng pera. Malaking tulong na po ito para sa amin sa pangdagdag sa bayarin. Yan lang po. Salamat po. Maraming salamat po sa nagpadala ng pera sa amin para pandagdag sa pumayad sa So ayan, magkano lahat yung babayaran niyo pa? Magkano pa yung kulang? Nasa 5,000 po. 5,000 sa may 3,000. Tapos may 2,000 po kami. Ay, so okay na, no? 5,000 na, wala nang problema sa babayaran. Opo. So ngayon, galing din sa channel ng Uragon na ni, ay, magbibigay din kami ng 1,000 para pangdagdag gastos. Yan. Ha? Oo. Yan. Sabi mo ulit. Maraming salamat po sa channel, lalo na kay Uragon Honey. Kasi ikaw yung tumulong sa baby ko para sa pagpapagamot. At saka kay Simply Cat, sa vlogger po. Salamat po talaga. Sana po marami kayong matulungan na tulad namin na nangangailangan ng tulong. God bless you po. Ayan, siguro kayo may sasabihin na. Ayan, mahihayin talaga to si Kuya Juni. So yan guys, muli po kami nagpapasalamat sa lahat po ng tumutulong sa channel ng Uragon na ni. Lagi po tayong mag-iingat, lalo na po pandemic po ngayon. Yan, God bless po sa ating lahat. Yan, hanggang dito lang po ang aming video guys. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa channel ko, please subscribe po at pakiclick po ang notification bell para updated po kayo sa mga videos na i-upload namin. Yan, God bless po. Maraming salamat.